Kasi kailangan tanggapin kasi yan. Sabi ko man, yung binigay, kung pera ko yan, hindi ko kayo bibigyan no, hindi rin yan nung kukunin. Ay, pero bigay mo yan nila ni, kasi yun yung mga na-receive ko na flower cake at mga gift. Eh, para din sa kanila, para sa amin lahat. Pero kung pera ko yan, 85,000 babayaran ko ngayon, siguro magangin ako nga. Pero binigay man lang. Thank you so much, Alitap-tap, Mama Opi, Atihan. Kita ba ito? Ayan nga, Alitap-tap. Mama May, basta yun yung bigay. Thank you so much. Salamat kay kamu mga onas. Tulungaw, gabi ito, balay. Pagkain mo. Ang ako, duty to, karon. Yaw, ano yan, wala ka na duty kay. Hindi na bigay pala ni Forman. Ano, Forman nga dong. Mga ben, ato mo nito tapok mo nito, paninto dito. Ano, Forman oy. Pwede mo lingkod na? Pwede. Pwede mo lingkod? Pwede. Mga auntie, mga ate. Oh. Pwede yan. Tilolet. Wala man tilolet niya na lang. Tinday. Iti mo din niya dong. Ah, sige te. Dia tumbalik. Tumbalik. Oh. Tilolet. Thank you. Mami, oh, naibonus kay Kwan man. Friend mundo na, nakay-bonus. Thank you. Kay Junilin. Dari ko balik. Okay kayo. Thank you. Jadi ay. Di Maricon. Ano na paggawa? Advance. Oo, nakautro nung pa. Hinay. Day. Ulian na ka? Uli anak, kasuka. Boys. Boys. Oo, batay akilan ni ba? Oo, batay akilan. Siga yung mata. Di ka Apela na ko yung bubong. Batay akilan, binuwang ni ba? Ano, nalimtan kung doon na ba yung anak ka ba? Kang, ay, napaday kang kwan. Galang. Oo. Sulit maghatag. 5-5, wag sila karon. Sulit maghatag kami. Kalingan sila. Kalingan sila karon. Gapon naman nila. Pajoy! Hinaguan, boys! Salino, hinaguan, boys! Ano may hinaguan, boys? Oh, Tinaguan ko eh. Nakaingon tahod. asa man kumanday? Iya, naman, iyan dari hilom-hilom. Pantoga naman doon na sila. Kiyan mo yung jeans, oh. Pwede na. Kian. Lingling. Milo. Hello. Ito yata yung lingling. Ah, lingling ka lang, be. Hello. Milo daw. Adong. Ano sa adong? Wala. Dito. Mervin. Carlo. Try mo Carlo. Kenneth. Kinit tina, kinit nga ti. Isa adong mo. Salamat, Abo. Aman sila. Bimboy! Imong mga sakop. Ikaw na lang. Ay, sama din dia. Puloy. Saya yata. Kulas, isa mo yung kanay. Dito ra kan. Kulas. Toto! Nay video kasi makaabot na dito nga isa kinintos na lang. So makaabot ito ya puloy og ya kuan kinintos na lang. 1.5 sa imong ka. Albert! Lakim! Three. Naman, Choy! Wala na, Choy! Mana na kaya bubong?
Ay, siya natin. Social farmers. Britney, Bating, Maria, Melmar, Ma'am Cici, Bakang, William, Teka. Ako hindi, wag mo na ibigay ko sa okay na. Makasabihin na naman kasi ng mga basher. Wow. Oo. Sabi ko, hindi naman talaga ako, yung kuya nyo ang mahilig Bigay. So wave mo na lang yan, me. I-wave mo na lang yan. Sa amin na lang. Ay, sa amin na lang. I-keep mo na yan kasi malaki. Sobrang laki na ng gastos. Ibigay mo dun sa nag-ayos ng catering dun sa mga babae nag-ayos ng catering utensils. Kasi may nawawalang plato. Doon na lang ipopondo kasi para mapalitan yung nawawalang plato. Yan. May nawala kasing plato Kasi kaya. pare-pares tayo. Kaysa, kanino yan? Yung sa iba. Ay, Britney, Bating. Britney! Britney! Bating! I-wave mo yun sa iyo, di ba? Hindi, sa Ay, sa ano? Tapal yan. Pambayan, papal. Inday! Alito kayo! Oo! ID, Rhea! Melmar! Bakang, William! Paloma! Sarimax! Sarimax! Andiyan si Claudine? Oh, saan niyo ibibigay ha? May video. Baka mamaya saan ka na naman pumunta. Diretso na yung daan. Sabihin mo, me, kung magkano kay Claudine. Diretso na yung daan. Sabihin mo kung magkano kay Claudine. Kay Claudine, 3.5. Oh. Ha? Basin toke rin maabot ha. Kasi ano to, mangungumisyon si Bakang. Basin toke rin maabot. Claudine, Carla, Sarimax. Talias. At saka yung choreographer yan. Oh, may choreographer yan. Wala si William dyan. Dito sa kanina Wait lang, si Bakang pa. Yung kay Bakang. Oh, yung mukha. Hindi, Hindi mo mana. Alam ko na yan, 1,000. Marami-rami na yan. Oh, sorry. Paloma! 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 Ay! Wow! Hinday ka to. Pak. ID. Treat. Denise, runner. Rhea. Rhea. Loto. Luto daw. Wave down niya, wave down niya, pangbayan din na lang. Pambayad sa plato. Pangbayan sa mga nabiyak. May nawala kasi mga plato ko siya. One. Meron ako sa pag-ibigay nila sa kanya. Kay Pudoy. Akin po doon. Pudoy. Pudoy! Hey! Maligay sa'yo. Si Rhea. Additional 1,000 para sa iyo. Bigay ni Ria. Thank you, thank you, thank you. Tumata doy. Kayo ha. Charot. Hindi ko nakahulog eh. Britney. Yung bating pala ko. Bating! Bating! Cuts and run by Britney. Ivy. Bating! Wala pa dyan yung price mo lang. Saan? Ivy. Dagan pa man. Agay, giprank. Sa front day. Wilmar. Huwag kang kuhan. William. Melmar. Iwala yung kay William. O kaya ka? Oo. Oo. Oh. Ang William lalalahi. Si Amanda. Wow! Si Amanda. Wow! Pila ka William Ma. 1K man kang William kay 2 weeks man siya. Yung ano, price ng first, second, third. Oy, first, second, third! Bakang, kuha na mo bakang. Una bakang. Third. Kuha na. Oy, sino nanalo sa 5-3 ano yung kay Brenda? First! Dagan si Jigjig. Murag na nadawatan ba? Gwen. Mahika Choice Award. Apel siya eh. Go live! Si Gwen ang third. Ay, sabagay, rabot yan. Bugot lagi kalay. Price. 2,000. Dessert ni Jig Jog. Third prize! Third prize! Pila doon! May pang-taxi ko na. Wow. Yes, may pang-taxi na ako.
umuwi ka na. Congrats, Gwen Puma. Thank you so much. Third prize, 2,000 pesos. Scarlet Dark. Iman? Kanina ba Scarlet Dark? Iman? Inday ka. Si Inday ba? Sorry, gano'n din naman. Ako, power mo. Inday, ako. Inday ka to. 3,000 pesos. Wow, congratulations, Dad. Congratulations. Yan ka, mga bata. 5,000. Grand champion. Grand winner. 5,000 pesos. Jam. Sana all fresh. Artist to 5. Ang gown to 5. Congrats! 5,000 pesos. Plus 10,000. 7,000. Thank you. Elmar. Mark. Unsa ba na ay kanang luto? Dahil luto. Thank you. Arjen! Si Pating wala sa dawatan ni Jen. Jen, dawatan ni Jen. Ay si ano? Arjen, 2-5. Kailangan siya sa Bating! Dawatan na ni Jen. Ay, talapakuan niya. Jen! Ay, si Arjen. Cooker. I-check mo na Don, kay Arjen. Dalawa na lang kayo. Paano sa mantika? Ang paso sa mantika. Ay, kay Arjen doon, kaya paso sa mantika. Dahil, pila daw. 1K! Ay, taga na Arjan kay. Mahay daw siya kay wala siya kakuha sa manihan. Siya para ba nakabalo? Ano ang kabalo? Wala man dili ang target ko makuha kay pag isuko na ako sa ipo niya dito sa wala. Naunhan di sa anak ni Jun. Ikaw kulang tulok. Huwag ka, gabi-gabi kung pangita. Nagturo di ay? Ang tano lang ang kulang. Piling ko 19 lang nadala ni Kano. Bili yan 20. Nasan ba? Nawawala. Nasaan nawawala dapat dawatan? Tatlo na. Saan nga galing? Amo na lang ginawa. Ano sa Tagway ni Bakang. Hindi kasi kailangan tanggapin kasi yan. Sabi ko man, yung binigay. Kung pera ko yan, hindi ko kayo bibigyan no. Hindi rin niya nung kukunin. Ay, pero bigay man yan nila ni kasi yun yung mga na-receive ko na flower cake at mga gift. Eh para din sa kanila, para sa amin lahat. Pero kung pera ko yan, 85,000 babayaran ko ngayon. Siguro magangin ako nga. Pero pon, binigay man lang. Thank you so much, Alitaptap, Mama Opi, Atihan. Kita ba ito? Ayan na, Alitaptap. Mama May, basta yun yung binigay. Thank you so much. Diyan si Pro sa Sabaro. May pagkunakan yung mong kurente. Thank you so much. Maraming salamat. Ay, Trisha di ay. Trisha! Trisha, mana sila balik nila? Oh, wala. Sira. Trisha, jipo di guys yung 1,000. Trisha! Tricia down. J-Board! Amalingki. Sila Amanda. Amanda na. Mana. Oy, dili ko magbayad sa ako. Si Paul. Ako ra ang bayaran na. Si Poldo. Branded ba kay? Si Paul, si Manman. 100 pesos. Branded daw ang makeup, di ba? Na may hair. Ang photoshoot ako mga Hindi ba yan magkasa tubos soup? Kangkuan! Ang Trisha ulit. Trisha! Abe, kulang din. Umiyak si Trisha! Branded na dapat minuko. Abe, David. Branded na dapat kay ano? Dili man tayo imong hair. Kay Margo man ito. Ayo ano. Gali! Amin nga 200 gali. Dagan. Nalipat ko gapon nga. Iyak sa 3. Kapita sa 3 ang ayo. 1, 2, 5, 6, 6,000! Oy, si Poldo! Si Paul. Si Paul, Lamanman. Idogangan.
Si Kian, may gani, i-charge ang cellphone. Napa sila pool? Aman sila tawag sila. Ikaw pa ibigay Chloe kay para kay Mana. Sana ba si Kwan? Paul! Ako sumako yung naging Kwan. Ay sa Tapulo. May G-Ford. Paul G-Ford man. Ah. Ganyan siya. Sumantir ang yata. Motor. Ay, ang bakyo. Yung mot sa Kwan. Bangko. Ayun. Si Paul daw, si G-Ford. Nana, G-Ford. May sobra 500. yung pang ano, Bakit sa ano? Bangko ko Kwan. hindi, yung sa natira, yung sa akin na pambayad ng Yan, tapos na po. Tapos na po magsahod. Hey, thanks G. iniwalay mo. Wala ka na. Meron pa rin.